So, ayun guys, welcome back to my channel. At kung gusto mo malaman kung paano ginawa ang palitaw na to, just keep on watching. So, what's up guys? Welcome back to my channel, Sesame again. The gorgeous Mev. So, for today's video, gagawa tayo ng palitaw. Siyempre, ito yung mga ingredients na ating kakailanganin. So, first step, unahin natin ipito ang ating sesame seed. And hahaluin lang natin siya until maging golden brown na siya. So, ayun guys, medyo golden brown na siya. So, ilipat na natin siya sa ating lalagyanan. So, ayun, ihalo na natin siya sa ating white sugar. And haluin na natin hanggang mag-spread na yung or mag-mix na ng ayos yung ating sesame seed and ating sugar. So, next yan is ang ating malagkit powder. So, nag-add ako ng konting sugar. And syempre, 2 cups of water. Ayan, minix lang natin siya. So, ayan, medyo nahirapan ako kung tinidor lang ang ating gagamitin, kaya ginamit natin ang ating kamay. Siyempre, naghugas muna ako ng kamay para malinis ang ating palitaw. So, kakailangan din natin ng mainit na tubig, so nagpakulo na ako. So, next is nag-shape na tayo ng ating palitaw. So, binilog ko muna and then dun ko siya isi-shape. And ayan. So, dadamihin natin yung paggawa natin para sabay-sabay na sa paglublob natin dun sa ating mainit na tubig. So, ayun guys, since kumulo na ang ating tubig, ilalagay na natin ang ating malagkit or ang ating palitaw. So, pansin nyo guys is, nasa ilalim yung palitaw natin. So, kapag umangat yan, it means luto na siya. So, waiting lang tayo until tumaas ang ating palitaw. So, ganito yung sinasabi ko sa inyo guys. So, lulutang ang ating palitaw kapag luto na siya. So, kukunin natin siya at ilalagay natin sa ating niyog. So, ayun guys, i-spread natin ang ating niyog sa ating palitaw or ating malagkit. So, pag na-spread ko siya sa ating whole palitaw, i-set aside na natin siya. So, ayun guys, ito natin ilalagay yung ginawa natin kaninang sesame seed ng ating sugar. Ayan, spread na natin sa ating whole palitaw hanggang maging satisfied na tayo. Tada! Ayan na ang ating homemade palitaw. So, yes guys, that's all for today. At kung bago ka lang sa channel na to, click the subscription button and the bell button na rin para ma-notify ka sa mga bagong upload ko pang videos.